And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ipinagpalit kami ng tatay ko sa second family niya. Bumabalik siya kasi pera lang ang habol niya sa amin. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang L. At ito, ang aking secret file. Pang-apat ako sa 6 na magkakapatid. 5 sa legal family at 1 sa second family sa father's side ko. Of course, belong ako sa legal na pamilya. But sad to say, gaya ng iba, ipinagpalit kami ng father ko sa second family niya. My father left us when I was 3 or 4 years old. Sa kahirapan ng buhay, para matustusan yung mga bisyo niya sa pag-iinom at pagsusugal, mas pinili niyang sumama sa iba at iwan kami. Ang nanay ko ang nagtaguyod sa amin hanggang sa makatapos kami lahat ng high school. Yung panganay namin, nag-working student para masuportahan yung pagpasok niya sa kolehiyo. Our second and yung bunso, supported by our father sa college. Pero ako, wala. Nothing. My father did not support my college dahil ayaw daw ng babae niya. I mean, ayaw ng kabit niya. Kaya from then on, nagtanim na ako ng grudge sa father ko. Kaya gaya ng panganay namin, nag-working student ako para matapos ko ang pag-aaral ko. But sadly, undergrad ako. But I'm working as a private employee sa isang company. So, ayun. Tuloy lang ang buhay. Kahit walang tatay. Then one day, nagulat na lang ako nang makita ko ang tatay namin sa labas ng bahay namin. Kausap si mama. At nakita ko na may iniabot ang mama ko sa papa ko. So nag-assume ako na inabutan ni mama ng pera si papa. Nasundan pa ng ilang beses ang pangyayaring yun. Until such time na tinanong ko na ang mama ko kasi hindi ko na kayang kimkimin
ang nakita ko, ang naramdaman ko. Ma, bakit? Bakit lagi nandito yun? Bakit lagi kang may binibigay sa kanya na papel? Ano ba yun, ha? Pera ba yun? Ang sagot ni Mama, wala yun, anak. Huwag mo na lang isipin. Okay naman kami ng papa mo. And then, natahimik ako. Iniisip na baka pinagtatakpan ni Mama yung katotohanang nagbibigay siya ng pera kay Papa. Pero kung tutuusin, dapat wala na akong pake. So, hinayaan ko na lang. Then one day, nakita ko ulit si Papa sa labas ng bahay namin. Kaya lang that time, wala si Mama. Nag-overtime siya sa trabaho. So si Papa, andun lang sa labas ng bahay, parang ang tagal nang naghihintay. Iniisip ko nga baka umalis din, kung wala namang haharap sa kanya. Kaya lang, ilang oras nang lumipas pero nandun pa rin siya. So, ako na ang nag-decide na lumabas para kausapin siya. Sabi ko sa kanya, "Oh, anong ginagawa mo dito? Anong kailangan mo? Pera? Ha?" Hindi ko na siya hinintay na sumagot doon sa tanong ko. At agad-agad ko siyang binigyan ng pera at sinabihan ko siyang, "Umalis ka na." Bumalik na ako ng bahay at nagpatuloy sa gawaing bahay. Lumipas ang mga araw. Hindi ko na siya nakikita sa labas ng bahay namin. Iniisip ko na, pera lang talaga ang habol ni Papa sa amin. But then, after a week, papasok ako sa opisina. Nagulat ako nang meron akong makitang isang lalaki na pamilyar ang tindig sa akin. Yes, nandun si Papa. At bago ako umalis, hinarap ko muna siya. At dahil alam ko naman na pera ang kailangan niya, inabutan ko siya agad ng pera. Para bang pinamumukha sa kanya na, kung ito lang ang habol mo, edi ayan na. Sa totoo lang, hindi ko nga lang siya inaabutan ng pera, kundi hinagisan ko siya ng pera. Sabi ko, "Oh, wala ka na ulit pang sugal? Wag mo nang bayaran." At iniwan ko na siya. Ilang araw ganun ang sistema na ginagawa ko sa papa ko sa tuwing makikita ko siya sa labas ng bahay namin. O pag minsang dumadalaw siya sa trabaho. And then one day, pag uwi ko galing trabaho, nakita ko na lang si Mama na umiiyak. May hawak-hawak na isang kahon. Nabahala ako. Tinanong ko siya kung anong nangyari. Ang sagot niya, "Anak, para sa'yo to." Iniwan na niya ako sa sala namin at pumasok siya sa kwarto niya habang umiiyak. Ang daming katanungan ang naglalaro sa isipan ko. Pero ginawa ko muna,
Binuksan ko yung box na ibinigay ng mama ko. Meron akong nakitang isang liham at isang envelope na may nakasulat na, "Anak, maraming salamat dahil sa ilang araw kong pagpasyal sa inyo. Nabigyan mo ko ng konting oras sa paglabas mo lang ng pinto at paglakad papunta sa akin. Isa na yung malaking kagalakan sa aking puso. Dumadalaw ako para makita ko kayo sa huling oras ng buhay ko. Nahiniling ko sa mama mo na kahit hindi na ako patuluyin, pagpasok sa bahay ninyo, masilayan ko lang kayo sa labas, ay masaya na ako. Lalo na ikaw, anak. Alam kong napakalaki ng pagkukulang ko sa iyo. Hindi man ako nakabawi sa iyo. Naway sa muling pagkikita natin, ay mapatawad mo ko. Buksan mo ang sobre, nakasama ng liham na ito, at itabi mo, anak. Inipon ko lahat ng ibinigay mong pera. Dahil ang masilayan ka lang, ay hindi kayang tumbasan ng kahit anong halaga ng salapi. Ang pangungulila ko sa inyo, mahal kong pamilya. Hanggang sa muli, aking prinsesa. Paalam, Papa. Hindi ako makapaniwala sa mga nabasa ko. Tiningnan ko ang laman ng sobre at nandun nga ang perang ibinigay ko kay Papa. Pumunta ako sa kwarto ni Mama. Niyakap ko siya ng sobrang higpit. At doon ko na-realize kung gaano kahalaga ang salitang kahit paikutin mo man ang mundo, magulang at magulang mo pa rin sila. Kahit gaano pa kalaki ang kasalanan ang naidulot nila sa iyo. Well, DJ Rocky, may mga ilang pagsisisi ako na sana nagawa ko ito, na sana ay nakapagpatawad ako. Pero siguro hanggang doon na lang yun. At magsilbi sanang aral ito sa iba. Muli, ako si Elle. At ito ang aking secret file.